Okay guys, good evening na naman ulit sa ating lahat. Ayan, tayo nagbabalik na naman. Bago pala yung video natin guys, shoutout pala kay paring Joseph Castro. Ayan, at sa re-elect Aboy de la Cruz. Ayan, at kay Richie Abriki na tumatakbong barangay kagawad dito sa poblasyon mga guys. Ayan, at shoutout din pala dyan sa mga kababayan nating OFW lalo nandyan sa US, lalo na kay Sir Cesar Estigoy, kay Sir Leo Digario Versusa, at kay Alvic Best na vlogger din dyan sa New York City. Yan, at shoutout din pala kay Jess Versusa or Jansen Versusa na nandyan sa US. Yan, at laging updated sa mga bago nating videos mga guys. Ayan. Shout out din pala sa mga sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, pinapasalamatan ko po kayong lahat. At maraming salamat. Ayan. At sa mga solid supporters, solid subscribers, ayan, maraming salamat. At patuloy lang sa suporta. Ayan. So, ayan na guys, at ngayon pala 8 PM, alas 8 ng gabi mga guys, no. Titingnan natin yung ano pala dito sa Orno Street poblasyon, yung mga bukluran. Bali yung bukluran mga guys, yung mga santo na may kanya-kanya silang santo, 1, 2, bukluran 1, bukluran 2. Yan. So titingnan natin mga guys at papasadahan natin. Tara, let's go at samahan niyo ako guys mga hanggang sa dulo. Okay guys, tara. So dito tayo umpisa sa bungad. So gumagabi na nga. Ayan. So ayan. Nandito yung welcome. Hindi na masyadong mabasa yung ano ng mga guys, no, yung signboard, welcome to Sitio Orno. Yan. So nandito tayo sa may boundary mga guys, no, sa bungad mismo. Yan yung arko. Tapos naka no entry yan. Yan. Tapos nandito naman yung Bukluran 1. Yan, sinarado na mga guys, no. Our Lady of Fatima. Yan. Bukluran 1. So, ayan na guys, titingnan natin kung alin yung pinakamaganda. Yan, sinarado na mga guys, no. Yan. So, proceed tayo doon sa Bukluran number 2. Okay guys, nandito na naman tayo sa Bukluran number 2. Yan. Maliwanag yung pwesto niya guys, no. Hindi tulad doon sa 1. Medyo madilim doon. Yan. Bukluran number 2. Our Lady of Lourdes. Orno Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ito yung Bukluran number 2 mga guys. So ayan. Ayan na guys, may Christmas light pa. Ayan. So ayan na guys, at pupunta na naman tayo sa Bukluran number 3. Ayan. Samahan nyo lang ako guys hanggang dulo para makita nyo kung alin yung pinakamaganda.
Ayan. Okay guys, nandito na naman tayo sa may Bukluran 3. Number 3. Ayan. So titingnan natin. Okay guys, punta na naman tayo sa Bukluran 4. Ayan. Okay guys, bago tayo pupunta sa Bukluran number 4, dito para tayo sa sa may nag-campaign. Yung campaign nito, iba't ibang school dito sa Bugalyon. Tapos pinasa ko na ngayon kay Kuya Jordan Garcia. So, At yun Kuya lang ang Arnold sabi po ko. ay kasalukuyan nagtatrabaho na po. Si Mama Nick rin po, Kuya Romnick po, nagtatrabaho na rin po sa St. Andrew Catholic School. Ayan, so yung mga estudyante ba ako dito? Pagpasensya niyo muna yung sir niyo muna ngayong gabi. Ayan, so kalimutan muna natin yung profession ko. Kabataan muna ako ngayong gabi. Okay? So, hindi daw po kayo nakapag-yell kanina. So, bago tayo dumako sa ating presentation or socialization style. So ayan na guys, napansin natin ang daming tao. Mabilisan lang po ito. Okay. So, Pero bago tayo mag-start, parang nakikita ko na parang boring, parang hindi sila nakikipag-participate. parang nagsasalita kami dito kasi may kanya-kanya kayong business dyan. Yes. Mahirap pa naman magsalita dito sa harapan, nagsasalita din kayo dyan. Tama po. Okay po. So pag sinabi namin BEC 2023, anong sasagot natin? Ayan, alam pa At nila ba kapag na? sinabi namin go, go, go. Ayan. Pero dapat may gana, di ba? Okay, ready? Ang pangit naman yung BS. Go, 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 go. Go, go, go. BS 2023. Parang napaka malumanay naman dito. Mahihain sila Kuya Arman. Siguro ano nga ito yung mga naapektuhan ng pandemic kaya medyo hindi nila gamay itong mga ganitong ano. Okay, so BEC 2023! go, go, go! Kaya naman pala. Kaya naman, pero medyo mahina pa din. Parang hindi narinig ng San Francisco. Oo, gusto rin natin yung mga Gisingin natin ang mga barangay San Francisco. Nandito ba ang barangay San Francisco? Wala. So, gigisingin natin sila, no? BEC 2023! Go, go, go! May nakikita talaga ako gano'n na lang, pero wala akong naririnig. Baka sabay lang. Nakakalungkot ka kuya. Okay, so bago tayo tumako sa gusto lang namin alamin kung ano-ano yung mga barangay na wala dito para maano na natin dito sa ating listahan. Mag-roll call muna tayo kung ano yung mga barangay na nandito. So, tinatawagan namin ang Barangay Subdivision, the Holy Family Chapel. Okay. Okay po. Ulitin natin. Hindi kami nagkasundo kasi mali yung way namin Okay. Okay, ready? Mauna muna si Kuya Romney. Okay, nasaan po ang mga kabataan mula sa Holy Family Chapel Subdivision? Ayun, dami. Dapat isisigaw nila yung ulam nila. Oo, Para dapat. mas maganda. Yung ulam natin ha. Okay. Okay, ulitin natin ha. Ay, Okay. Kuya Arman, di pa daw kumakain. Sino mga hindi pa kumakain dito? Ang dami. Okay lang yan. Pati kami di pa kumakain. Okay, so sunod, Kuya Arman, nasaan ang mga kabataan mula sa Our Lady of Fatima Chapel, Sitwat sa Lingkawan? Ay, mag-isa lang dahil. Isa lang ata ang salingkawot ngayon. Nasaan naman ang San Isidro Labrador Chapel, Kayama? Awan. Anong adobo? Ay, Pasigaw sila. dalawang klaseng adobo Kuya Arman, pinagsama na. Panok. Adobong manok. Panok daw, panok dun sa baboy yata pero hindi tinuloy. Kasi Ano? Manok ba? Manok na mabilay. Mali siya ka, yung manok na mabilay.
Gamitan na nang nakikinan nyo talaga. Okay, sunod po ang mga kabataan mula sa San Andres Apostle Chapel, Barangay Lagit Centro. Hindi ko manana. Okay, pambawi naman. Nasaan ang mga taga Saint Senior San Jose Chapel, Lagit Padilla. Ay, Pwede. tumingin sa salita. Iingi sa saling kawal. Ay, tumingi ang salita sa Taga-dinner inyo. kayo. Nakakulat niyo. Kayo imiyagay. Okay, sunod naman po ang mga kabataan mula sa St. Isidore de Farmer Chapel, Barangay Bulawan! Adobong Magkasama, sabon. ay makatabi pa natin. Parang ano talaga nalulungkot sila sa mga ulam nila, no? Okay, Single next, or ang mga critical? kabataan mula sa St. Andrew de Apostle Chapel, Barangay Kabayawasan. Humangay. Kabayawasan. Tilapia, kamatis, agamang. Gusto ko yun. Grabe naman sa mga palataan niya. Naghugas kayo ng kamay. Nagugas naman daw sila ng kamay. Okay, sunod Kuya Arman ang Nasaan ang Nuestra Señora de los Remedios sa Lumagi Sur? anak sek. Ang gago, nagsisimulayan dyan. Abalang tila. Nasaan naman po ang mga kabataan mula sa San Lorenzo Luis Chapel, Cabaylawasan. Sorry po Youth leaders, nag-iikot ako sa mga tents ninyo. Wala bang itatakbo ang aso? Kasi kung alam nyo na may itatakbo ang aso, pakiayos nyo ng mabuti. Merong 4 na asong aaligid-aligid, baka meron pala kayong ulam bukas pag naitakbo nila. Youth leaders lang ang pwedeng pumunta sa tents. Youth leaders lang. Sorry to cut you off kasi nag-ikot ako sa may tents. Tinitingnan ko yung mga altar ninyo. Ayan, so make sure na nakasarado yung mga tent ninyo o yung mga bags ninyo. Baka mamaya ay may maamoy yung aso, itakbo dito. Yung pala yun yung mga ano, tinatago yung mga kalawal ninyo. Yes po. Tapos mga leader lang ang mag-asikaso. Apo, mga youth leader lang po ang babalik sa campsite at mag-check ng mga gamit ninyo para hindi na po magulo. Okay? So, Yarman, ang susunod. Motor mo. Nasaan naman ang Kabalayan Newton. Mga kabataan mula sa Senyor Salvador Chapel, Sitio Cupa. Bantay mo kami nagunoy. Hindi pa kumain. sabay kumain? Pansit. Ah. Hindi pansit. Mulad kinsan sa Okay, nasaan po ang mga kabataan mula sa Sitio Kupang? Nabubukod ko man tayo. Kaya pala. Nasaan naman ang mga kabataan ng Our Lady of the Most Holy Rosary, Portik? Ay, natin. Kaya pala may pagsulo sa dibdib. Nasaan naman po ang mga kabataan mula sa Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary, Barangay Hacienda. Ay, wow. Adobong aso. Okay, kagawa natin. Pero kung paano mapuputang-putang lanatan. Akin Julio, akin aso si babalon mo. Okay, nasa naman ang Most Sacred Heart of Jesus, Sitio Tuco. Sitio Adobong itlog. Adobong itlog. Ito, adobong itlog. Hotdog itlog. Hotdog itlog, kaliwan adobong itlog. Subscribe kila. Pinto yun ay maminsan kan patingting yung may bill kan all Okay, natry na rin ba yan? Okay. Ano, kan legit ka. suwang na tilapia. Nasa may kamatis, no? Pagsasaw. Okay, sunod naman po ang mga kabataan mula sa susuportahan St. nyo, ano man Anthony sa Ramay. Padua Chapel. Kabandaan tayo mo Kailangan ng niya. Holy Siguro Rosary, nabasa ng papasika. Pangaskasan.
Ay, wag kuya dyan. Giniling daw, giniling. Ay, Giniling na. kuya may maghihiling pa ba? Grabe, giniling. Giniling nga aso ko to. Grabe, harami. Magkakit-bahay kasi May giniling na sa aso na. Nandi natin yung selfie tayo. Oo. So, ayan na guys, napapansin natin may giniling na aso daw. Oh, mas maganda Yung kung ulam. itago natin yung mga cellphone natin, mag-focus tayo dito sa ating Oo. socialization. Kuya, Vincent, pacheck naman mo sa likod mo. Mga katabi mo dyan. Oo. Magka-aso-aso. Tapos yung cellphone ipaharap sa amin. Oo. Okay, next. Okay. Andito po ba yung mga Okay, nasa naman po ang mga kabataan mula sa San Jose Chapel, Barangay San Lumagi Norte. Pinola. Bubukol mo. Ay, ganun galong ka. Mag-isa ka lang talaga, Norte? Ay, oo. Pwede pala. Pwede ka na mag-isa. Oh, bayani. Bayani yan ng Tawagin naman sa Lumagi. natin, nasa na mga Mag-isa lang siya. kabataan ng St. Andrew, the Apostle Parish, Poblacion! Minodo! Anong klaseng ulam yan? Minodo. Menudo. Menudo. Okay. Magpapatalo naman ba ang ating host sa sityo ang Sing Isidore The Farmer Chapel Sitio Urno! Ay. Ay, ang dami ng urno talaga. Buhay. Agala mo ng luto, kanya-kanya awit. Ayan, hotdog. Ay, dinosaur. So, kay mapaga, kay bayuak. Mablak kayo. Oo. Okay, so start na natin ang year. Kuya Arman, nila lang wala. Bilangin natin yung wala, isa, dalawa. Mga dalawa. Hindi po dalawa. Tatlo ba? Nagit Centro, wala din. San Francisco, wala din. Ortiz, wala din. Okay, Bukluran number 4. Medyo maganda. Liwanag. Meron na tayo ngayon. Okay, meron with matriculation. 1, 2, 3. Sayang din nila ba dyan ay sikin. Then, kantortan ay ay. Sinasaguban doon. Bilang may dimad bungad. Ang bilang nga. Balon ani panuling ha. Bukluran number 5. Masiri ka na makulana eh. Tinupok mo na si Kato, tanalutan to la. So ayan na guys, hanggang ano lang no, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bukluran 5. Ayan, at kayo na humusga mga guys kung alin yung maganda doon, no? At ayan, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na panonood at sa patuloy na suporta dito sa maliit nating channel. Ayan, at yung mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan, at pinapasalamatan ko rin pala yung mga sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, at maraming salamat. At yung mga gustong magpa-promote ng kanilang mga produkto, basta pangmasa, abot kaya ng mga kababayan natin, i-message nyo lang ako mga guys at ipopromote natin. Ayan, maraming salamat.